Hi guys, i-unbox natin itong nabili kong Inco 15 function foldable multi-function tool. Para siyang Swiss knife, kaya lang mas malaki yung pliers function na kasama niya. At meron na siyang kasamang case. Ito na siya, out of the box or out of the blister pack. Meron siyang spring kung saan palagi siyang nakabukas kung hayaan mo lang siya. Para isara siya, itupin natin. Ayan. Ang kanyang closed position. Open position naman. Nagkiklik naman siya, open. And ang pinakaunang tool dito ay yung pliers. In fact, binili ko ito dahil sa kanyang pliers. Ang style niya ay combination pliers. Meron siyang wire cutter. Ito ay nut wrench. And para siyang long nose style. Ang nagustuhan ko rito ay walang gap yung dulo. At mukhang malinis. Wala akong nakikitang kalawang. Hindi ko sure kung anong klaseng metal ito. Pero malinis siya, walang kalawang. Lagari. Ang nagustuhan ko rito, once na nakabukas siya, hindi siya basta-basta na isasara. Para maisara mo siya, maibalik, hatakin mo itong dalawang parang button rito, hatakin mo pababa. Saka mo siya maisara pabalik. For safety purposes. So, lagari, hook, Phillips screwdriver, can and bottle opener, at saka wood or metal file. Pwede rin to sa kuko. Dito naman sa kabilang side, serrated knife, screwdriver, yung slotted screwdriver. Ito rin, screwdriver din na mas maliit. Ito ay bottle opener na pwede rin itong screwdriver. At isang knife na ang design ay parang razor. Matalas din sila. Ito yung kanyang kasamang case. Semi-hard case siya. And merong provision para isabit sa sinturon. Sakto yung fit ng case sa multi-tool. So, ang first impression ko rito sa unboxing ko ng Inco foldable multi-function tool, positive naman, mukhang okay siya. Although only time will tell kung lasting siya talaga. And in the interest of providing a balanced view lang, sa tingin ko mukhang ang dami niyang slotted style na screwdriver, 3 piraso, 1, 2, 3. So itong dalawa, pwedeng gunting na lang sana to. So anyway, there it is. Ganun talaga ang nakasama niya, 3 slotted style screwdriver. So kung gusto mo nung gumawa ng multi-tool na may gunting, kuha ka na lang ulit ng isa pang Inco na multi-tool na may gunting. So salamat sa panonood guys, and ingat po kayo.